Ito, wala na siyang rubber. Tsaka maalog. Tayo, isang daliri ko lang, maalog na siya. Ito, may rubber pa siya. And then, hindi mo yan maalog. Good day guys, this is Mark again. Welcome back sa aking channel. Today magpapalit tayo ng engine support dito sa may right side ng Toyota Corolla. Dahil tumutunog na siya tuwing nalulubak tayo. Sobrang lakas na tunog na maririnig mo dito sa bandang kanan. So, kung makakaramdam kayo ng mga tunog na hindi kaayaya, yung sobrang lakas tuwing papadaan kayo sa malalim, then yung tunog niya is sobrang lakas na parang hinahataw ng martilyo yung inyong body. So, check nyo muna yung inyong engine support. Kasi yung Toyota Corolla guys, yung engine support niya, hindi nyo makikita yung loob. So ayun guys, stay tuned kayo para malaman nyo kung paano magpalit ng engine support dito sa may Toyota Corolla. So bago natin tanggalin tong engine support, iangat muna natin yung makina doon sa may ilalim. So kailangan natin i-jack siya para hindi bumagsak yung makina pagtanggal natin ng engine support. So now nalip na natin. So kailangan natin itong tanggalin. Then tanggalin natin itong yung radiator reservoir niya para magkaroon tayo ng more space sa pagtanggal ng engine support. So, kailangan natin socket dito is deep socket and with extension. 14 mm at saka 17 mm. So, bali yung tornilyo na tatanggalin nyo is ito isa, then dalawa doon, pangalawa sa may ilalim, pangatlo, and then dito dalawa yung nakakonect sa engine mismo. So, tatlo sa body, and dalawa dito. So, last na, tornilyo. Meron pa yata yun dito sa may ilalim. Meron pa nga. So, lukutin natin yung ilalim. Medyo mahirap tong ilalim So, meron dito sa may ilalim. Kailangan natin siyang dukutin. Yun guys, natanggal na natin yung engine support ng sasakyan. So kung nakikita nyo, nabaklas ko na siya lahat. Yan. So ito yung bago guys. Kita ko sa inyo. May rubber siya dito sa ibabaw. Pero itong luma, kung makikita nyo, nakikita nyo. So ito guys yung nagbibigay ng ingay sa inyong sasakyan na hindi nyo siya makikita. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi nyo makikita yung sira ng sasakyan kung talagang wala kayong full of knowledge dito sa tanggal ng sasakyan, sa paggawa ng sasakyan. So hindi nyo talaga as in malalaman na ito pala yung dahilan ng sobrang lakas na tunog tuwing malulubak or mahahams.
So, ayan yung loob guys. Ayan yung nasira dito sa may engine support niya. So, ang nangyayari, kaya siya tumutunog ng ganong kalakas kasi itong nakadikit sa engine support niya, itong parts na to is nakatouch to doon sa may makina. Ito naman nakatouch to sa may body. So once na nahulog kayo sa medyo malalim na lubak, yung engine niya yung engine niya babagsak siya ng napaka lakas or strong na pagbagsak niya. Ngayon, tatama siya ngayon dito sa may bakal. So nakadikit to sa body niya kaya yung sounds maririnig nyo doon sa may loob ng sasakyan. Kasi nga ito, connected to sa body. Once na magkaroon siya ng problema is maririnig nyo siya sa loob ng sasakyan. Sobrang lakas na tunog. Akala nyo na may nabasag o naputol na bakal. So ito yung bago kung makikita nyo siya. Oh. Yun guys. Wala siyang sign of damage. And then kung makikita nyo sa compare niya sa dalawang yan, ito wala na siyang rubber. Tsaka maalog. Tayo, isang daliri ko lang maalog na siya. Ito may rubber pa siya. And then hindi mo yan maalog. So now guys, kakabit na natin yung ating engine support. I hope na wala nang tunog na mangyayari pa dito sa ating sasakyan. Kasi almost 4 days ko na or 5 days ko na tong chine-check up. Hinahanap ko kung ano yung tunog, and alhamdulillah nakita ko siya kung ano yung sira mismo, and hindi na tayo gumastos ng sobra-sobra pang dami. Okay, so kung ganun lang guys, kung may mga naririnig kayong tunog, i-check nyo muna yung engine support nyo. First engine support, and then check nyo yung under chassis nyo, yung bushing dito sa may ilalim na naka-attach doon sa may rotor, sa may wheel hub. Meron doon bushing. Ayun lang yung magkakos ng tunog dyan. And then, kung bago pa naman yung sasakyan nyo, siyempre hindi pa naman masisira yung steering bushing yan. So, based doon lang kayo. Kung saan nyo naririnig yung tunog, mag-focus lang kayo doon sa parts na yon. Huwag na kayong pumunta pa kung saan-saan. Kasi, yung tunog na yan, hindi yan lalayo. Kasi nga, dito lang yung kanyang sira. So, kabit natin guys. Nauunahin natin yung huli natin binaklas na bolt doon sa may ilalim. Pero bago natin siya unahin yan, lagyan muna natin to ng mga stud or ng tornilyo para hindi ma-disalign yung mga gagawin natin. So yan guys, inabang ko na yung mga tornilyo na higpit, yung mga tornilyo ng engine support. And then higpitan muna natin yung pinakailalim para saglit na lang natin higpitan dito sa may ibabaw. So punta tayo sa may ilalim. Unahin muna natin guys yung tornilyo. Yung tornilyo, kabit muna natin dito para hindi tayo mahirapan sa may ilalim. So, higpitan natin yung ilalim guys. Higpitan na natin yung ibabaw, yung ilalim, sorry. Higpitan na naman natin tong mga dito sa ibabaw.
Then balik natin tong cable, yung ground cable. Nandito siya sa may ilalim. Clip lang siya. Yan. Then balik natin yung water reservoir. Sobrang easy ng trabaho guys kung meron kayo talagang impact wrench. Kaya kung nagbabala kayo mag DIY, mag-invest kayo ng impact wrench. Kahit ganitong ano lang, modelo lang, 18 volts, DeWalt. So yun guys, natapos na natin yung ating project, yung pagkabit ng engine support dito sa ating Toyota Corolla 2011. And I hope na nag-enjoy kayo sa video ito and may natutunan na naman kayo. And pag nagkaroon kayo ng problema sa inyong engine support, kakaya nyo na siyang may diagnose and mapalitan. So kung meron kayong naririnig na malakas na tunog, check nyo muna yung engine support nyo. Yan guys, hanggang dito na lang and we'll see you with my next video. And sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please click the subscribe button and then the notification bell para ma-notify naman kayo sa mga bago at susunod ko mga videos. So hanggang dito na lang guys and thank you sa inyong mga suporta.